Para sa mga mantsa at masangsang na amoy. Kumuha lamang ako ng puting suka pagkatapos 20 ml po ang sukat nito. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng kalahating lemon. Direkta nga lang nating piga-pigain dahil napakabango ng aromang dala nito, makakatulong na rin lalo na rin sa pinakamantsa na ating gagawin. Katapos, kumuha pa ako ng sangkap na kakailanganin, ang baking soda, 1 teaspoon lamang din po ang aking inilagay. Mabisang pantanggal din to lalo na rin sa mga odor o masangsang na amoy gaya na rin na mapanghi, lalo na rin. Ito nga sa pinagsama-sama natin, halu-haluin, naglagay pa ako ng tubig para mag-balance na rin ang mga sangkap na ating mga nilagay. 100 ml po na water ang kakailanganin. Pagkatapos, halu-haluin po ulit natin tong mabuti, kumuha lamang din ng malinis na paglalagyan o pinaka-spray bottle. At idinirekta ko nga rin tong isinalin, magagamit na rin to pang matagalan pa. Maganda pang linis, makakatulong na rin sa odor at yung pinakamantsa, lalo na rin sa mga nakadikit. Nakadalasan, pag nakukulob, nag-i-stay lang din talaga yung amoy nito at yung pinakamantsa na kumakapit. At heto na nga ang tamang texture, halu-haluin lang o i-shake-shake lamang ito. Maganda gamitin lalo na rin sa mga higaan. Madalas diyan nakukulob o naiiwan lalo na rin sa mga junakis natin yung mapanghing amoy. Gumawa lamang din ng pinakabasahan at idirektang ipunas-punas dito. Kung may spray bottle, maganda rin to gamitin. Direktang i-spray at punas-punasan ito. Kakatulong na rin mag-deodorize dahil na rin sa baking soda at yung pinakasuka kasama na rin ng lemon. Kahit pa sa pinakasupa natin, maganda rin to panglinis, pangtanggal na rin sa mantsa at duming kumakapit. Punas-punasan lamang ito kahit pa isang beses sa isang linggo, ito'y nakadepende sa panglinis natin. Marami siyang pwedeng paggamitan, maraming pwede gamitin panglinis sa loob ng bahay. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.